Nakatakda ang pagtatapos ng school year 2024 to 2025 ngayong darating na buwan ng Abril. Kaugnay nito, inaasahan na ang kaliwat kanang recognition at graduation rights sa mga paaralan. Habang nalalapit ang pagtatapos ng school year, ay may paalala ang DepEd na gawing simple ang mga graduation at recognition rights sa mga pampublikong paaralan. Totoo nga, nalalapit na ang ating end of school year rights, recognition, graduation. Tungkol naman po dito, inaasahan natin na ganito, although milestone ito sa buhay ng mga estudyante at sa mga magulang na nagpapaaral, pero inaasahan po natin na gagawin nating simple pero makahulugan. So sa pagiging simple at makahulugan, ang ibig natin sabihin, hindi siya yung masyadong magarbo, hindi siya masyadong magastos, simple lang kasi alam naman natin baga ang buhay ngayon. Tapos, ganapin natin siya sa mga lugar, kung hindi man sa eskwelahan available yung number of participants sa activities na to, pwede natin siyang gawin sa ibang venue na simple lang. April 14 to 15 ang simultaneous end of school year rights sa mga pangpublikong paaralan. Ayon na rin sa DepEd Memorandum No. 27 Series of 2025. Nagpaalala rin ang DepEd sa no collection policy o walang dapat na babayaran ang mga magsisipagtapos ngayong taon. Inaasahan natin na susunod sila kasi yun ang guidelines. Jan Amador, CSN.